Sa videong kuha ng mga kawani ng lokal na pamahalaan ng Santo Tomas, Pangasinan, kita ang mabilis at maayos na pagtitipon ng mga residente sa isang open area habang lumilindol. Kita rin sa mga larawang kuha mula sa isang universidad sa Asinggan ang mga guro at estudyanteng nakaduck, cover and hold sa isang open area. Sa Binalonan, nagtulong-tulong din ang ilang mga tao upang makapagpatayo ng pansamantalang magiging takbuhan ng mga mangangailangan ng tulong pangkalusugan. Ayon sa FIVOX, Intensity 6 ang naranasan sa probinsya. Ayon kay Governor Ramon Gico III, walang natamong pinsala ang San Roque Dam. Inatasan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga LGUs na magsagawa ng inspeksyon sa kani-kanilang mga nasasakupang lugar. Usually naman, na-identify natin kung saan yung areas of risk. So pwede nating bantayan. Huwag sanang umulan at least for the next 2 days para makapag-stabilize tayo ng mga, lalo na yung mga daan, pati yung mga, para ma-inspeksyon na rin yung mga bahay if they are safe to go back to. Pero siguro hindi pa ngayon. Dahil even if they are structurally safe to return, magkakaroon pa tayo ng aftershock. Sa ngayon, nagsasagawa na ng damage assessment ang pamahalaang lokal ng Alcala at Lingayen, Pangasinan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines.